Lovelies, it's me, Dani. Welcome back to my channel. Yes, for today's video, I'm going to show you how I do my drop blush and how to achieve this look. Anyways, if you're new to this channel, my name is Dani and I'm an 18-year-old Filipina YouTuber. Don't forget to subscribe to my channel so you'll get notified whenever I post a new video. Without further ado, let's get started! So, for the first step, ay maglalagay muna tayo ng primer na ang ginagamit kong primer is Maybelline Baby Skin Pore Eraser. Ang gusto ko sa pore eraser na ay sa primer na ito ay ano siya, breathable and very lightweight. Kapag nilalagay mo siya sa parang wala lang talaga. So, ayun, ilalagay muna natin siya sa skin natin kung saan marami tayong pores and also sa T-zone natin. When I say T-zone is itong part ng nose nyo and this part. Diyan nyo kasi yung madalas na nag-oily yung face. So, ilagay na natin siya sa part kung saan tayo maraming pores. Gently lang yung motion kapag i-spread nyo na siya sa face nyo. Parang minamassage nyo lang yung face nyo. Dapat parang ganun lang yung feels kapag ina-apply mo siya. Don't be harsh to your skin. Kasi nga, kapag sobra mo yung, what do you call this, tinatag and masyado mong ginaganon, madali yung magkaroon ng wrinkles. Yun yung mga natutunan ko sa mga beauty guru. And wait, habang palang ginagawa ko tong video na to, sorry, hindi po ako beauty guru. Ito lang po, ginagawa ko lang po kung ano po yung natutunan ko sa social media and kay Jelly Eugenio. And sa iba pang mga beauty guru, yun lang po. Don't bash me. After mo mailagay yung primer, it's time to put your BB cream. Pwede namang hindi BB cream yung ilagay nyo sa face nyo. Pwedeng foundation, but make sure yung gagamitin nyo ay liquid. Kasi, may key kung bakit yung liquid yung dapat mong gamitin. So, yung ginagamit ko ngayon na is Maybelline Clear Smooth All-in-One BB Cream. Ito naman, yung BB Cream naman kasi marami siyang benefits. Meron siyang SPF na pang-protect mo sa UV rays. I-dab mo lang ng dahan-dahan sa face mo. Ayan. Kukuha na ako ng mirror para makita ko yung sarili ko. Ayan. Gently dab it to your face. And yung ginagamit ko pala is beauty blender lang. Pwede namang brush yung gamitin nyo. Gusto ko lang talaga yung beauty blender kasi dinadab-dab mo lang siya. Pag brush kasi, yun nga, it's more on pulling and tugging your face na nagkakos ng wrinkles. Eh, bata pa naman tayo. So, beauty blender lang muna tayo. Lagyan nyo rin yung eyes nyo kung medyo maitim yan. Kung may dark circles kayo, tulad ko, kasi nga lagi tayong nagpupuyat, di ba? Student tayo, kaya ang dami nating schoolworks and projects na ginagawa. Make sure na lagyan nyo rin yung under nyo dito para medyo pantay yung color ng face nyo, pati dito sa neck nyo. And if kulang, okay lang naman, magdagdag pa kayo ng BB cream dito sa face nyo.
After that, magkikilay muna tayo. Ito na yung pinaka-crucial part para sa akin kasi nga hindi ako ganun kagaling magkilay. And ito yung fun fact, kapag pumapasok ako sa school, lagi lang din ako nagpapakilay sa mga friends ko. Madalas bakla yung nagkikilay for me. At sa pangkilay naman, it's either yung Maybelline yung ginagamit ko or ito na hindi nakalimutan ko na kung anong brand niya. Binigay lang kasi siya ng mother ko sa akin. Depende sa mood ko yung paggamit ko ng eyebrow pencil. It's either ito ngayon sa Maybelline or ito hindi ko alam yung tatak. So ilagay na natin siya. Wait lang. Ang hirap talaga magpantay ng kilay. Kapag nagkikilay kasi ako, ini-start ko muna siya dito sa, nagla-line ako, or yung parang outline muna, bago ko siya i-fill in. Pero hindi ako masyadong nag-fill in eh. Kasi natatakot ako na baka masyado kong magawang harsh yung kilay ko. So, ayun, mag-outline muna tayo. Ayan, na-harshan ko na ba? After that, gugamit tayo ng spoolie na meron din dito sa eyebrow pencil na to. Wait lang, nasobrahan ko dito sa part na to. Okay na ba? Meron na pang kilay. Wait lang, ano pang inang ko dito. Kung may other ways pa para magkilay, ayun, bigyan nyo naman ako ng tips kasi sobrang hirap na ako sa kilay ko. And then the other side, wag natin kalimutan. Alam nga, isang kilay lang yung merong shade. Light lang. Oh my gosh, kinakabahan talaga ako pag nagkikilay ako. Parang anytime soon, mami-mess up ko na yung look na ginagawa ko. Madalas, lagi ako nagko-consult sa mother ko kapag nagkikilay na ako. Pero dahil wala siya ngayon, wala akong mapaghihingian ng consultation kung paano ayusin yung kilay ko. Ayan. Ang hirap maging babae. Ayan. So, after ng kilay, okay na ba yung kilay ko? After that, ito na yung part din na kung saan ilalagay na natin yung blush on natin gamit ang lip and cheek tint para ma-achieve natin yung drunk blush na look. So, dito sa part na to kasi, natutunan ko lang to kay Jelly Eugenio. Hi kay Jelly Eugenio. Saan mapanood ko? Charing. So, ayun. Ilalagay lang natin tong, ipag-mix natin tong BB cream at itong lip and cheek tint. Hindi to, itong cheek tint na to ay nabili ko lang siya sa friend ko for 150 pesos lang. Tropicana to, ayan. After that, ilalagay muna natin siya dito sa hand natin para makapag-blend tayo. So, gagamit tayo ng BB cream. Yung kaninang BB cream din na ginamit natin. And also, ilalagay din natin dito sa kamay natin itong cheek tint na ito. Ayan. Tapos, after that, ito na siya. Natakot ako, baka mahulog. Ilalagay na natin siya, ipag-mix natin siya para ma-apply natin siya ng maganda dito sa ating nose part. And then sa ito na yung kalabasan after mo siyang i-blend with the BB cream or foundation, if foundation yung ginamit nyo kanina. Ito siya. Ayan.
And then, apply na lang natin dito, sa part na to. Diba, usually kapag drunk blush, dito yan nakikita sa taas, medyo taas ng cheeks mo. And then, dumadaan yan sa nose bridge mo dito. And then, here. So, apply na natin. Yan, nakikita niyo na ba? Natatawa ako. And then, after that, kung na-achieve mo na yung gusto mong look dito, pwede mo nang i-diretso dito. Ako kasi, kamay lang yung ginagamit ko. Huwag kayong matakot na madumihan yung kamay nyo kasi pwede nyo naman tanggalin yan using wipes. Ayan. And then, don't forget yung sa nose bridge para yun na, mukhang mukha na tayong naglaseng. And kung kulang pa sa inyo yan, pwede nyo naman dagdagan pa ng cheek and lip tint yung part na gusto nyo pang maging mas mukhang pa. And dahil dyan, gusto ko pa rin lagyan ng kahit konti, yung as in, ilalagyan ko lang dito nang wala ng halong BB cream para mas ma-achieve natin yung look na yun. And wag kayong masyado matakot dahil kapag nasobrahan nyo naman, meron tayong gamot for that. And that's part, ito na yung pumapasok na dito si loose powder. Kaya hindi ako kanina nag-loose powder. Kahit doing na yung finish nung BB cream, ay gumagamit ako ng loose powder para lang i-finish yung ano, at para malinis tingnan yung makeup na nagawa mo. Kukuha ka na lang ng brush para ma-apply yung loose powder. Yung loose powder na ginagamit ko is from Avon. Ayan. Nilagay niyo lang siya. Gently pat it in your face. Don't forget din yung sa forehead nyo. Wait lang, parang nakukulangan pa ako. So, dadagdagan ko pa ng konti pang tint yung face ko. Ayan, mag-reapply lang tayo. Ay,
mo naman ma-achieve yung gusto mong cheek tint dyan sa yung cheeks, ay mag-a-apply na tayo ng for our lips. And pwede naman gamitin mo din yung yung lip tint na ginamit mo dito sa cheeks mo. Pero ako kasi, gumagamit ako ng iba pa. Depende din sa mood ko. Minsan gumagamit ako ng kung anong ginamit kong lip tint sa aking cheeks, ay yun din yung ginagamit ko sa lips ko. Pero for this video, I'm going to use this lip balm that I bought from a medtech student. Yes, gawa to ng medtech student. I only got this for 130 pesos. Yung marami siyang colors na binebenta. Merong ketone, glucose, and blood. Pero yung sa akin ay yung ginamit, ang binili ko lang is yung glucose. And maganda rin dito kasi may amoy siya. Ang bango-bango ng amoy niya. So, eto na yung finished look. That's it for this video. I hope you enjoyed this video, and if you did, please give it a thumbs up and don't forget to share this video to your family and friends. Also, please subscribe to my channel so you'll get notified whenever I post a new video. May your day be as beautiful as you are, and this is Dani waving goodbye! Could dress up to get love.